kapasalamatan by Mr. and Mrs. Manding and Susan Ritug and family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, Nena Manalang and family, Ruel and Garda Zapata and family, Rowan and Leticia Luprandado and family, Couples for Christ, Maya Season and family, Josie Balilo and family, Joshua Ocampo and Joshua Moncada Ocampo. Para po king malaguang kapaldanan ng Bienvenido Manansala at para naman po king makapasubaling kapag nasandari Naida David and family, Ani Dungka. Para naman po king kaladwadari Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison, Reynaldo, Reverend Father Fernando T. David, Diosdado Arilus, Ricardo Camaya Jr., Crescencio and Ertrudes, Ricardo Amador and All Souls in Purgatory, Alan Calma at Sablang Kaladuaking Purgatorio, Venancio C. Delpin, Alexander David, Ernesto and Virginia Punsalan, Olivette Carlos, Victor Carlos, Shirley Marquez, Eleuterio, Juanita and Renato, Irmelo David, Euprosina Offering David, Bienvenido Tuason, Dan L. Sarmiento, Rising T. Yap, Pelaya Aguilera, Maencio Biao, Maureen Clelan, Francisco Yumul Santos, Marian L. David, Israel Manalang, Aryang Aison, Encarnacion and Rogelio Royo, Fortunato and Adoracion Zapata, Benjamin and Estefania, Romy, Roberto and Marina, Anicia and Jexter, Roy Salalila, Felicissimo Santiago, Jose Salalila, Catalina Salalila, Saturnino Caligagan, Jose and Evelina Lusong, Rosita Ocampo, Jesus Conchita, Donatila and Mer Pascuanson, Leopoldo and Trinidad Mendoza, Cesar and Eugenia Ocampo, Roel Reyes Nucum, Nina Angelica, Angelina and Florentino Roque, Bienvenido Tadeo, Leonardo Tadeo, and Mark Quincy Tadeo, Isagani Garcia, Agnes S. Dison, Fortunato Pineda, and Louis Pineda. Tintamo pong second collection intended for World Communication Sunday. At dayuya po imibye yung final blessing at tintamo pong flower offering. Pwede lang po mag-offer ding madla at din pong makatutok ilapin po ring commentator lectors and EMDC o EMS.
Talakad tapu at makyabe king koro king pamagkanta king dalit apamuklat. King lagyuning ipa, ampuan ng anak, ampuan ng Espiritu Santo, Amen. ing ginuman tabi kaya kayo, At keka antimurin. ngeni ing solemnidad ng pamaytas sa banwan ng ginu, the Sunday of the Ascension. Tiyak kasalang miyag ng nagnan rikatamong kapanisyan. Magpapisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling miksala kong bina, inisip, amano, at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulinitay panigapuko, kang Santa Maria ang Kapinanman Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, panalangin yuko, King Diyos sa ginuta mo. Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, king papatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo, king biya alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu.
O Diyos ay pami, ing ginuming Yeso Kristong sinubling mebye, mabibiyang ngeni arapan mo. Potong pilit miyang panintunan karing biga, hirap mo kami king obrang likwana kaya kami ketiking yato, at mabiyasa kesa ng kilala king lupa na karing kapatad mi. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. King miniw ng librong sinulat ko, o Teopilo, selese ko isablang dapat no, ampong intiro ng Jesus, iba't king kamumulan, ang gaking aldo amitas siya banwa. Bayo amitas banwa, milakwan niyang panabilin, king kapamilatan ng Espiritu Santo, karing taong pinili ng antimong kayang apostol. Kilob da ring 40 aldo, kay batning kamatayan, maralas siyang pepakit karela, king miyaya liwang paralan, ekraniwan, ang timong patutu, king iya mabiyeyo. Ikit de at sabi na tungkol king kayarian ng Diyos at inyang makatipon la nga nang minye panabilin karela. Kayo mama ko Jerusalem, nune panayan ye ka rin, ing kalam ape nga kunig pa, aasabi ko na kaya kayo. Meminyag ya hiwan, king kapamilatan ng danum, tapot ikayo, binang lambat, iba't king aldo iti, mga binyag kayo, king Espiritu Santo. Kaya berei Jesus kanitang mitipula ding apostol, at kitang da kaya. Ginoo, ibalik mo na kanyan king Israel ikayarian. Pekibat ng Jesus karela. Ing kayo bayan ng igpaku. Ya mituldo karing panahon at karing aldo. At mga intulid kaya kayo. Ing pakibalban pa nung kapilan la datang. Dapot ikapungan kayong upaya, potang datang ne, kaya kayo ing Espiritu Santo, at ikayo rin maging saksi ko king Jerusalem, king kabilugan au Judea, Samaria, at anggana karing sikote ning yatu. Ay bat ng asabi ti, itas siya banuang kabang makalawe lakeyo, ating biga, pimpana neking panimanmanda. Makalawe la pabanwa kabang paitas siya, inyang bigla lang lito king arapanda, ring adwang kataong makaimalang maputi. Lalaking tao Galilea, ngara karela, bakit patalakad kayo keti at makatalangaban mo? Jesus ay ikit yung mitas banwa king arapan nyo, datang yang pasibayo nung makanano yung ikit mitas banwa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Papanikya in Diyos king trono na, busal ning masayang kulisak, at siyop ding trumpeta. Papanikya ing Diyos, King trono na, busal ning masayang kulisak at ding tumpeta. Ikong sablang tao, makpa kayo, ingmit mong tulak ing Diyos, kulisak kayo. Uling ing ginong kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilugayato, yaing ari sakdal degolan.
Papanikya ing Diyos, king trono no, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Papanikya ang Diyos king trono na, busal ning masayang kulisa, at tiyop ding trumpeta. Magkanta kayong kapurian king Diyos, dalitan niya yung kapurian ing ari. Papanikya ing Diyos, king trono no, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Uling ing Diyos ya ing ari ning mabilog ayato, kaya dalit kayong kapurian, mag-ari ya ing Diyos karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradong trono na. Papanikya ing Diyos, king trono no, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Aduan ko king Diyos, ni ginutamong Heso Kristo, ing marangalay pa, king ipagkalugnas nesa kaya kayo, ing espiritong badya kabyasnan kaya kayo, at pakilala king Diyos, banlub siya nga balo. Ipanalangin ko, king asagana lasaning Diyos, ding kaya kayong kaisipan, ban abaluyo, ing kapanayan, ake kayong kayawos. Nung nuwan ti karakal, at degulan, ing tengako ng ibye, karing banal, ing alangaga ng kayo payan, kaya katamong manalig kaya. Ing kayo payan na iti, yan naman ing pepasubing niya kang Kristo, at miluklok kaya king banwa, king dane ng wananing Diyos. Inya, at sulalam ng kayo payan Kristo, ing sablang pamanyakop, kapanbalan, kayo pa yan, at pamamuntukan. Maygit yang upaya, ing lagyo na, karing sablang lagyo, muking panaw na iti, nuneking paitungol man. Pepailalam ning Diyos, king kayo kaya ng Kristo, ing sablang bage, at yo ing binili ng pekabuntok ning iglesia, at ing iglesia, yung katawan ng Kristo. Yung kasasakdala na itang misakdal king sablang bage, nuka rin paman. Ing mano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo pungini, ngaya pabalita. Munta kayo at ituruye karing sablang tao, ing kakong ebanghelyo. Kaya abeyo ko, kapilan man, ang gaman king kapupusan ning panahon. Ang Ginoo manatiliya kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasaking mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Ding labing metong ayalagad mintano Galilea, ketang bundukan ka rin anong nupapuntala ng Jesus para makikit kaya. Panakit kang Jesus siniklod na king harapana, istaman ding aliwa atin lapang kapikakunwan. Lepitan ng Jesus at nga nang migsalita karela, king sablang kaypayan ka rin banwat ket isulip miyabiya ka na ako. Punta kayo ulinita ka rin sablang bansa, gawan nyo lang alagad ko. Binyagan nyo lang lagyo ng iba at ng anak at ng Espiritu Santo. At iruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandaan nyo, kaya biyo ko kapilanman.
hanggaman kay kapupusan ning panahon. Iti ay mayap a balita ning Ginoo. Kapurian ka, O Kristo. Payapayabak po kaya kayo nga. Sabihin niyo po king kasiping you, God bless you. The Sunday of the Ascension, ing pamaytas na banwa ng Ginong Hesus Kristo. Siguro yung background music nga ni king eksena, king ebanghelyo, mama ko, mukulalakwan, katatangis mi balik ko naman. Jesus living behind the apostles. Talmudic literatures. Talmudic writings are stories in trying to understand God. And there is this one story. Ang Diyos ay may original problem. It is not original sin, original problem. And the problem is this. Saan po itatago ang aking sarili sa mga tao? Yun ang problema ni God. Where is He going to hide His image where people cannot find or discover Him? Kaya nagpatawag siya ng 3 wise men, hindi yung 3 magi. Sabi ng unang wise man, God, para hindi kayo makita ng mga tao, itago ninyo ang sarili ninyo sa pinakatuktok ng bundok, Mount Everest. But then, there is a man from New Zealand, Hillary, and from Tibet, Norgay, who have conquered the mountain of Everest in 1953. So mararating ng tao yun. And the second wise man, sabi niya, Panginoon, itago ninyo ang sarili ninyo sa pinakailalim ng dagat, sa pusod ng dagat. Teka, may submarine. Mapupuntahan nyo ng tao. Sabi ng 3, Panginoon, alam ko na, you hide yourself on the moon. Ay, sobrang layo na yun sa earth. Sabi ni God, hey, when the Philippines won Miss Universe in 1969 through Gloria Diaz, Apollo 11 landed on the moon. And the first man to walk on the moon was Neil Armstrong. Kayang puntahan ng mga tao, pati na ang buwan. So they weren't able to help until Jesus found the original solution to the original problem. Ang sabi ni God, alam ko na. Itatago ko ang sarili ko sa puso ng mga tao. Hindi nila ako mahahanap doon. The brilliance and the genius of God lies in a deep understanding of us, mankind, humankind. Kasi tayo, well, ginagamit natin madalas ang puso natin, feelings,
sentiments, emotions, but then we barely look into the hearts of people. We look at their status, we look at their money, we look at their appearances, their charm, but never do we really look into the hearts. At diyan nagtatago ang pag-ibig. Diyan nagtatago ang Diyos. When Jesus ascended up to heaven, the apostles were all looking up and so sad, beyond consolation, seeing God slowly fading away from their sight. But as the action goes on, Jesus told them, stop looking up. Look down. I am not only in heaven. I am there. Here. Hear me. I am in you. Feel me. I am with you. See me. It is only then that mankind can see heaven. And it is only through love that you could reach me. Nasa puso ng tao ang Diyos. At naghihintay ang Diyos na papasukin mo sa puso mo. Alam mo, napakadali nun eh. Tatanungin ko kayo, do you want to welcome Jesus into your hearts? Lahat kayo, 101% ang isasagot ninyo. Of course! Welcome na welcome si Lord sa puso ko. Pero pag pinapasok mo si Jesus sa puso mo, kasama ang puso ni Jesus. At ang puso ni Jesus ay may entourage. Kasama ang mga mahal niya. The forgotten, the small, the lost, the poor, the ridiculous, those we cannot stomach, the sinful, everyone that Jesus loved, and that is humanity. Kaya mo bang tanggapin ang mga entourage ni Jesus? Kasi kung siya lang ang papapasukin mo minus his entourage, hindi siya papasok. Kasi may iwan ang puso niya sa labas na pinamamahayan ng mga taong may malaking pangangailangan sa kanyang pagmamahal at awa. Kanina ko pa po napapansin si Lola. And I suppose hindi po niya ako naririnig. Si Lola ba, siya ang nagsabi sa iyong You call that efficiency. Tignan natin kung makakalapit ako kay Lola. Lola? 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 Tao po. Ang galing kong mag-homily, napatulog ko siya. Lola? Lola? Pwede pong hirap natin sa mga tao. Si Lola, bow. Ay, nako, baka Lola abuse. Ibaba natin ang damit. Pag sinabi mong welcome Lord, kunwari ako si Lord, entourage ko si Lola, aalagaan mo ba siya? Bibili mo ba siya ng gamot? Ipapadoktor mo ba? Mamahalin mo ba?
Yan ang entourage ni Jesus. Lola, doon na po, alam niyo, mayroong isang pelikula, hindi tungkol sa mga lola. Ang pamagat po ay, There is Something About Mary. It was made in 1998. Ang kwento, si Mary, napakagandang babae. Napakatalinong babae, so smart. And almost all the eligible men were Googling on her. Ang dami niyang mga nanliligaw, mga VIP, mga executives, mga CEO, nakasuit, may mga drivers na naka-uniforme, Cadillacs, limousines, and all these huge, fantastic, fancy cars. They were all lining up for Mary. Ang pinili ni Mary sa mga nanliligaw sa kanya, si Ted. At mismong si Ted, hindi siya makapaniwala. Kasi si Ted, isang simpleng tao. Awkward. Clumsy. Walang pera. Hindi naman kagwapuhan. Biruin mo yung mananliligaw sa kanya, Piolo Pascual. Tapos yung sinagot niya si Empoy. How can you connect the dots? So, hindi rin makapaniwala si Ted. Tinanong niya diretsahan si Mary. Mary, oh Mary, oh Mary. There are a lot of men better, greater, more deserving than me. Why did you choose me? The awkward little forgotten me. Napakasimple ng sagot ni Mary. Sabi ni Mary, I love you because you care for my brother. Ang kapatid po ni Mary ay retarded, intellectually challenged. Nag-iingay, nagwawala, gumangawa, binabato ang mga gamit-gamit, nanggugulo, tumutulo ang laway, ang bigat, ang taba-taba. Pero, yung mga manligaw, inisab si baby retarded. Kasi nga naman, nakakainis kung minsan sa kulit. But Ted, naging best friend ng kanyang retarded brother. And because Ted loved the intellectually challenged brother, Mary loved Ted. Ganun po yan. Para makapanahan sa puso natin ng Diyos, pabayaan nating pumasok ang mga nasa puso ng Diyos. At sila ang mga taong nangangailangan ng Diyos sa pamamagitan mo. There is this Broadway musical. Well, it was adapted from a novel by Victor Hugo. The title is Les Miserables. And the most powerful line in that musical came from a song. And the line goes like this. To love another person is to see the face of God. Ang magmahal ng kapwa ay ang makita ang imahen ng Panginoon. If you feel that God apparently is so distant from you, even absent, without, perhaps you do not love the entourage He brings in His heart. To love another person is to see the face of God. Talakad po. Sasalpantaya po. King Diyos, Joseph ang ipang mayupayang mayupayang tuto, di na lang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bukto nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning Espiritu Santo,
Mibait kang Santa Mariang Birhen, linasal alam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pako king krus mete at mi kutkut, inipaya karing mete. King katlong aldo sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk, wananing Diyos, si pamayupayang tutu. Ibat ka ring magbalik ya naman keti, banukum ka ring mabiyempon mga mate. Sasalpantaya ko King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pangisamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie Alanango. Amen. King Aldoiting, Ginong Kristo, pipakita siya king ligaya ng ipa. Karin manalangin niya para kakatamo at kambetamo. Nga tamong maklis kaya, o Ginong mabiya ka, saupan mo kami. Ulitan tayo po. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Para kang papalewang 14, ding obispo ang punding pari, matatag masipag, ampong minong kabanalan dasanang pamuntukan, ing kapulungan, bang manatili lang karapat dapat, akayalili daring apostol, manalangin tamo king Ginoo. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Para kaya katamong bininyagan, lalo na ring lililigaligan do, pauli ng kasalpantayanan, apasyag dasanang malino, ing kaya katamong pamanalig, ang Kristong sinubling mebye, akayabi tamo, ang ganaking tawita mong inawo, manalangin tamo king Ginoo. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Para ka rin sablang kayanakan, maging matibela sana, king karelang pamanyal pantaya, kang Jesus asinubling mebye, at masigasig dang daptaniti, king aldoldorang pamibiyebye, manalangin tamo king Ginoo. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Para ka ring media practitioners, sampung vloggers, responsabli rasanang gamitan, ding talentong pangkomunikasyon, apig kalub na karela ng Diyos, king pamamalita, king katutuan, manalangin tamo king Ginoo. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Walaya po yung kanakong kori ko, karang kangadita mo, para king kapasalamatan, rata naman pong lungog king kaisipan ko. Morales Photo Studio, makanyan mo naman po king Hengsler, Lana and Garmanalo, Del and Albert Abinsay, Bonnie and Sita Pason, Let and Romel Tadike, Cynthia Dizon Pizarro, Dean and J.R. Santos. Ipanalangin tala naman po di O Ginoo, Mayor Jing at Vice Mayor Deng Kapil. Makanyan mo naman po kang Marisa and Senator Lito Lapid. We also pray for Vice Governor Dennis and Yoli Pineda. Ipangaditala po ring kapasalamatan dari Baby and Alan Gozun, Dr. Ider and Angel Dizon, Eloy and Bebot Dizon and their children. We also pray for Lorita Timbol. Yabe tayo po king panalangin tamo, iking kapaldanan ng Milagros Dizon, para po king kaladwa ng Francisco. Makanyan mo naman po, yabe tala king panalangin tamo, ring sablang masakit, ipanalangin tamo king Ginoo. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Ginong Jesus, gawan mo ito nga pamitas king biyemi, meto nga mababatang panyulong king biyat lugod mo. Ngani, manggaman king alanaga. Amen. Amen.
Manalangin baning kakatamang dawon, matanggapi harapan ng Diyos, may payang tuto. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo. Hingi kapuri at ikaligayan ng kayang lagyo. Tingke katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Diyos ay pami, kareting tandaring tinapi at alak, Yesus anak mo. Tutaparana yung kayang pangako nga kaya bemiyang parati, hanggamang kikapupusan ng panahon. Miyayasana at sumulong ka rin puso mi, at pasigla na kami kingupaya ng Espiritu Santo, bang maging kayang katawan kinyato at agaw ang lagad na ng sablang bansa. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Yung ginumi na tiliya kayo. At keka, Yat antimuri. na yung laring puso yo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Karapat dapat matulid ding pasalamatan da kang parati numan karinib pa. Diyos kakingalanganga lubos mayupaya. Yung kordero milalako king kasalanan ni Yato. King kayang kamatayan, sinintang na yung kaming kamatayan. Ipamanyubli ng mebya linarin at binalik kaya kaming biye. Kambaring sa blang kororing anghel karing banwa, daralikming kaya kang ligaya. Makyabe lang to ko ng babiya kapuriang kaya ka ngaming kakanta. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitnuying banwa, mitnuying yatu, tingke kang ligaya. Hosana, Hosana, tingka katas-katasan. Hosana, Hosana, tingka katas-katasan. Nuan yaing datang, king lagyuning Ginoo. Nuan yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tunay kang banalipay kayong panibataning sablang kabanalan, uli nanita pagkararamang pumi, kabanalan mo sa rating ngayon ng Espiritu mo, at para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami dawon ko sang loob, king pamaylasa at kamatayan, king maning tinape, kaya pasalamat siya kaya ka, piraso ni, binyene kan kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan ka na niya, itiya ing kanakong katawan na midawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning nga po ng kingwaning kalis, pasabay pa pasalamat kaya ka. Pinyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kong minum ko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ing daya ning kayo, alang hanggang tipan. Mibubu para kaya kayo, para karing sablang tao. Ang kanita may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ng kasapantayanan. Inyang ni gagana kami ipayong kamatayan at taman niyo bilin ng bebya ng anak mo. Darawon miya kaya kay ting tinapen ng biya kalis ng kaligtasan.
Layon ming pasalamatan kaya kay pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo bang sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagmuhamuki kaming ang sanong isulusulo. King tawan at daya ng Kristo, tipunan na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan may ipayong Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Bang may ganap yaking lugod kambe ng Leon 14, ing Santo Papa, Florentino, kaya kaming obispo, Pasiano, Obispo Emeritus, ating pari. Ganakan mo rin kapag ming pepainawa, mananayang subling miyering mayang unabye, lalong-lalo na puring kaladwa king purgatorio. Tanggapan mo sana king magaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kaming karapat dapat magkamit king biyalananga, kaya benang Maria ing Berhen duning Diyos, ring apostol, Santa Catalina ning Alejandria, apong kali, at ding sablang santo at santa, tinupad king malumong kaburian king kakabaning panahon, kuryanda kapaligayan kapamilatan ng Isokristong kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena, kaya ipang mayupayang tutu, kagumling banale espiritu, pupuryanda ka parangalan, manggaman king alananga. King pa manalangin tamo, king pangading tiro ng Jesus kaya katamo. Tapos mo kami ginuking sa Blang Marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban, king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati king nikabos king kasalanan, miligtas king sa Blang kalgaligan, kabang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangapos. Ginong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalik din kaya kaming kasalanan, no nalawin ming kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. Pamayapan may bilugan nagbangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapan ng ginumanatili, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ko, antimurin. Bakit tamo po may kakametong tamo king kapayapan?
Kapayapaan po kaya kayo man. Nyoing kordero ng Diyos, milalako king kasalanan ng yato. Mapalad na rin mayayawos king apuna na ning kordero. Ginuwe ako matampang tanggap ke ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin ta mo. Talakad tampo. O ginong kay Diyos, pasalamatan da ka, pauli ng maragun mong tiwala kaya kami. Penalig may kaya kaming mismong misyon ng kaya kanganak, ing maging kayong pangatsuking yato. Makapagari kay sanang kayabe na po at mabiyas kayong sumuyong kalupana. Panding tao, akit aking Kristo mabiyaya, uling kaming katawan na katiking yato. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok na May pusa. is the month of Mary, kaya pin po luklok tapa mo po para kayong kakatamong gampanan. At yung tamo pong second collection. At iti po intended ya king Forward Communication Sunday. At kaba pong mag second collection tamo, gampanan tayo po, ing pamag-alay po mulaklak, ing kaya katamong indung Birhen Maria. Deta po hanggang mag-offer, pwede nala pumunta kay ngarap. Nino po kaya kayong mag-birthday nga ni? No po ating mag-birthday nga ni o napon o bukas, pwede pong munta kayo kingarap.
And at the same time po, kaya pong mensyang, birthday na po ngayon 85 na. Ay, 95! Palakpakan tayo po ya pong mensyang. Yun pong mag-birthday. Yan po. Kapilan po yung birthday yun. Ngayon happy birthday. Kapilan po yung birthday yun. Wow, sige. May kayo po bendisyonan da kayo. Ngayon po, itamungan. Anting pamisan metong karikakatamong kapatad. Apong mensyang, happy birthday! Ngayon po, kaya nila rin mag-birthday. Kantatala pong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Marata mo pong ini para bendisyonan da kayo. Lumapit ang puking lagyuning pampo ng anak ang po ng Espiritu Santo. Ginupa salamat na rin ng kanganak, king adongiti, king biyepig kalugmo karela. Bendisyonan nila, di na nyo lang makabang biye, banga pagsilbida kang lalo. Masika na kami kakatawan, pusong mipnong lugod at kaisipan mipnong kapayapan. Pasalamat na po kaya kayo king biyepig kalubyo karela. Mananong na saring imbiyed ang maging tandaan ng lugod mo kaya kami. Adwan may kapamilatahan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng may payang Diyos, ng Ipa, Anak, at Espiritu Santo. Apo! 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 Happy birthday! Palakpakan tala po. Ngayon po tala kadamo. Ako pa mo po agad mama ko, bendisyonan na kayo. Hindi mo manatili kaya kayo. At kaya timurin. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos. Ng Pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Yung kakatamo pong misa mayari umaya kayo, King Kapayapan. Salamat, King Diyos.